Sagudahin nga ron ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong Menchi. Dear Manong Nemi, apay nga ta Manong Nemi, nga darigi ti tao, nga natangken kanu ti ulo da. Ado nga pamagbaga dagiti naganak, kadagiti anak. Nga mapay nga ta, nga dalat ta dagiti agbindot. Apay, wano dahi nga ta tinaikari nga kasat ti may nga tao. Kas kanyak Manong Nemi. Kayat ko timadaan tinaranyag ang masakbayan. Dahi nga ron ti kalikagom dagiti naganak. No pay narigat laing ti panagbiag. Dahi kunada nga sangka sa apulan, sangka apuyan. Nga mapay, nakaadado nga apay Manong Nemi. Kat may sa kadagiti kang kanawin nga buibuya ka nato nga programa Manong Nemi kat naawis sakmet at no inak ka ipatulod ka dagiti detalye, ti pakasalita, babayan ti messenger mo, kadagyaman at ti panangurnos mo, kin iyon unakon ti agyaman, iti para kaipasa na. Yung sakbay ti amin, kablawan kayo tinaragsak, kinagkasat nga oras yun dita Neymar Studio. Kastamat din, kadagiti amin nga padag nga dumdungeg kin nagbuibuya, na naruna kayong Manong Nemi nga sikat itimun, ken mangtenbiyag kada ito'y apakasalitaan. Kastuman nga rod Manong Nemi nga rugyak ti amin. Alawagi laeng uno karpintero ni tatang Manong Nemi. Idinto taninanang kumporme met ti mabalin nang itulong, nga pamastrikan, apamataudan ti kwarta, nagserbi ka na kami ngagkakamsat. 5 kam ngagkakamsat Manong Nemi. Siyak ti na una. No apek di ngamin. No sa sinumpay, dagiti nakurapay, akas ka na kami, da kami pa itandaan, iti makungkuna nga takkel ang membro ti pamilya. Di 5, kat may kalinem ken 7, dagiti naganak, kasla dakkelan data nga pamilya. No kadagito ya panawan Manong Nemi. Irinto dagiti babaknang sa sinupay dagiti babaknang at dalang bugtong 2 uno talong anak. Dagiti nakurapay nalaing da nga garami diti anak Manong Nemi. Kaslasan ko makita tinaranya ka masakbayak being inauna. Dahil di graduara ko ti high school Manong Nemi, nagsurrenderin na ginaganak kanya sandak kano akabailan nga pagbasahin. Ngam ko nang tinakam ko Manong Nemi nga amin nga problema ada solusyon kan panakasulbar na. Ito na minsan Manong Nemi nga panagbakasyon ti Hawaiano ken Hawaiana nga agasawa dito barangay mi. Saan ko man, sa amin man nga asidag nga kabagyan Manong Nemi ngam na siya at nakarigit ita tao nga umasidag kadakwada. Namambay sa amin kabagyan Manong Nemi digiti agasawa ngam ti awag ko kadakwada ket uncle ken auntie. Iti sumagpanda Manong Nemi nagpadayada. Yan, nakadado nga tao, kaputaw ti sagana, nagpapasana da pa iti Karabian na Manong Nemi, at dapay inarakilada nga banda. May sagmet ka nagiti babalasang Manong Nemi nga nakisala. Alakit nakisala met, nagiti agasawa Manong Nemi, imalup met ni Uncle Gudo. Iti sakti alupan na Manong Nemi, inala kong dita agundaway. Uncle, tulungan nakman. May tulong ko ka. Kahit ko tagbasa, Uncle. Dapat hindi nakapagbasahin na kiti parents mo. Ako hindi mabalin na, Uncle. Nakitaltalon laing ken karpintero nin tatang ko. Inyang angaw ko deta Manong Nemi. Kabigatan na, ninanang tinangriing kanyak, kaputan na po yata nakaroon. Nagring ka balasan ko, agring ka. Tapay, ngagdari mo usan ay usam tabakim, kat adada uncle mo kin antim.
Basta ulit alistok manong naming nga namang danang dramos, nagtoothbrush, nagsagaysay, sa ako sinangoy da. Uncle, auntie. Andan ako na ni uncle mo dirabi. Iso nga nagsalita ami kat so may kamagsika mismo kang ganito balayo. Napasin siya kayo di balayo mi auntie. Uncle. Kaya na, as makita yo, nagrigati pa nagbiyag mi. Awan ni tatang na napamanin na nagkarpintero. Kakabsad ko agad. Dita, kompromet may tulong da. Desidido ka ka di nga gadal. Unang kel. Ano nga kurso. Kaya ko umat ang baling nga nurse. May ikarim ka di. Nga ipas nagputik basa. Sa mga sayangan tanyaman nga edad may kang kangatulong. Ikarim ka na kayo, uncle, auntie. Sige. Ikandakan ti pauna kwarta. Gumatang ka na ka sa pulam. Kanang gamat na nag-enroll. Tapos na ka sa katurog. Tapos nagbasa. Uncle, thank you. Ore ko lang naarakop ni Uncle Manong Nemi. Iti nairut. Kastamat tayo kini auntie. Manong Nemi. Adayo nga kabagyan mi ida. Nga misulat makatulong. Adaman dagiti kakabagyan mi nga asideg Manong Nemi. Nga damat mamalinda. Di abroad met dagiti kakabsat ni Nanang. Kastamat ang kinitatang. Kanyang jamo. Kastan sa akin di talaga ate ko nada. At adayo, tirik na nagiti kabagyan nga tumulong ka nagiti kabagyan na. Edi ayawat Manong Nemi da uncle kini auntie iti dulyar tasampay na pasuplian. Inulit da ngayon baga. Amo balasan ko. Sabi apid pidutin ti kwarta iti Hawaii. Nagpatag ti oras ang jay. Bas-basit ti na nami, hindi pa nagtrabaho mi. Iso nga, ilalaem, ti kwarta kitad mi ka. Kat dakil unay na pakaragsakan mi no, matulungan da ka, gingga makapagturpos ka, kan makastrek ka ni trabaho. Tanukas ka sa lang, anya ta amom. Bakit kaligagumento yung umaymod sa Hawaii, tas sa jet pagtrabaho am. Opo, unay nanti, nagpintas din no kastaman. Kastamat ti pamagbaga datatang kininanang, kastamat ten degree kakabsat ko. Manang, salamat matam kumahan, itada nga kwarta kang ka. Kang runanti amin, di ka pala makiboy-boyfriend. Gusto ko na ni ading mo. Si Kamenchi, nalapsat kamot nga ron. Makunapay nga nagkaraw ka. Nakanadudig ko nakanadudig mangtawag kang ka nga ito cellphone mo. Nakaring-ring ko ka ta cellphone mo. Tit-tit at tit-tit. Dapat yung nagidigon daway nga paglutuan da ka gata makmaksit lutuan ko text. Kada tap Facebook. Nang awon ti magdanakan nyo. Saan nga masayang titulong da uncle ka ni auntie kanyak. Kanti arapap ko. Arapap yung mat para kanyak. Kaya kasanula anak ko. Nung makaragraduar kanton, kadadan trabahom, di mo tumatalip-lipatan di kakabsat mo. Barbarang Noong ito nagraduar tumatan ni John, nga adjek. Kaya di sope tinayon nga tulungan daan kail ka ni auntie. Kabaylan da, tawag nga ron anak da. Nagbasa ak Manong Nemi kat indad amin daan ti kanangkel di ka sa pulak at dapat kit sobrano na daduma na itultulong ko kanananang kinitatang. Kan kastamat na nirikabsat ko. Iti nagraduaran ni John iti high school, mabainak mat nga mangyasadag kada angkel kini auntie. Iso nga saan nga nagbasa Manong Nemi, simbrag matan nga karpintero iso na, agbatil iti semento. Liniklikak dagiti lalaki Manong Nemi gabot talaga nga kayat ko ti makapagturpos nga saan nga matunday ti arapapo. Ngem, nakadakdakkel nga ngem Manong Nemi. Maudi nga semestre panaglukat iti second sem
Idiadda din third year college. Iti di kursok na nursing. Manunim. Iti nagsabat ng tindalan mi kini Arnold. Manunim. Agar orak iti pagluganak. Uhen. Na naibusen tiya. Dagiti nakaparada nga tricycle. Iti sangot eskwela nga mga tulod agala ka dagiti estudyante nga mga yawid kadakwada. Ada nagsarta nga kotse manunim. Iti asidag ko. Ay, miss, may kandik tulong ka sa dinuman ti papanam. Saanin, sir? Sir, kunak manunim talangan na ti executive. Uy, nakadaldalos ti panag-arwat na. Uy, manunim langan na ti nabaknang gwapo. Napilit nak manunim. Nagloganak. Wen, nagloganak manong nemi kita kabayatan nagtarataray tilugan nagamamu kami. Siyak na Arnold. Siyak man ni Menchi. Alat year man? Third year? Last sem? Dikat may santulangin nga tawan. Agratura kanton. Wen. Sir, mga opisina ka? Nagpinas sa tukot sem, naglamiis, kan nagbanglo, dito oneg. Sana nga sinong batan manong naimidata nga saludsud ko. Kaping amin nga saludsud pa ilang ng mga opisina. Yung tulog na mismo manong naimi dito'y balay. Thank you manong Arnold ko na malatangan niya. Thank you Arnold. Sige. Umaygan tumanin sunduin. No the time ko Busy ang namin kanagdagan ito mga aldaw Napalabasak lang, limabasak, naran na lang limabasak in eskwela yo. Sige, Arnold, thank you manin, ingat. Nakita gayam ni nanang manunay nga din ang itulnog kanya. Asino na iti kotse nga nang itulnog kang ka ha? Menchi, Arnold ka no tinagan na nanang. Matmatan lakman alaman. Tabi nang. Matmatan nak. Data, matmatan kaya pa Na-inlove ka kada dyan nga lalaki? Alalin na, nakon nga olbo din. Gagangin lang, mata siyempre. Tao ag-admire. Iti asin numan, nga makitak, makasalitak. Di na kahit asawan nga mainlamak. In-admire ko lang. Kapata nasiyaat. Intulog na. Ken, very neat, guwapo. At ako madakis na neta. Awan dakis na anak, no samong ipalubos. Sampay la panawan no kas pagarigan pitik man tapo sumitan. Laglag ipam deta, di mo sayangan. Di panang tulong daking ka, daangkel ka nantim. Nga adayo akabagyan tayo. No may kastakit angkel ka na antit, awag mo kanakwada. Awan ti pagdanagan yun na Hala, sige. Ingkag rubuatan tatulungan na dito. Ingkag sukatan. Ingpalaskan. Mamlaskan. Kunak kumang. Diyan mo manong naming noosto. Tinadlaw ni nanang kanya. Nangaro na lang aro din. Hindi tamasansan naman din manong naming nga umaynak or orayan ni Arnold diti sangot eskwela. Kaya minsan manong nemi nga malem, nga may ka sinukon, imbes nga tulnog nak manong nemi, dito'y balay, na pang kami itiigid ti baybay. Arnold, dapat may tagtoy. Nasapa mo't pa'y lang. Di mo ka di kayat? Di manglang ti angin baybay. Di mo ka di kayat nga buyain. Di pa nagsasarano asla di mabanog. Di pa nagburak na gitinaluyon. Di mo ka di kayat. Nabuyain, tililinek dya init. Hala, mananiw kan sa. Agdandani na di pusok. No kasasaritak ti babae nga pakarik na kiti ayat. Arnold, I love you, Menchi. Kinuna naman nung nemi, kat ininggaman natin na kulap ko. Sana pinasil-pisil. Duwa nga ima natin ang igem, pinasil-pisil na sana ingato,
ket inagkan na ti bukot ti dakulap ko. Sa nakinita, pinarengnak, nagipinarengak met. Kasla kahit ko abasahin manong nemi, dagiti ibalbalikas, dagiti matana, na nagtaod iti puso na. I love you, Menchi. I love you so much. Arnold, agbasbasa ak pailaing. No problem. Di, ituloy mo tagbasa. Sana ka rin ang baling inspirasyon mo. Tama na nga may pasnek mo, ti panagbasam. Ti ayat, kitag baling inspirasyon, iti anyaman na pangkep. I love you. Saan ka unay pahingamam mo? Di agam mo ta na lang. Iawid ka to sa Jabalay. Amam mo ka naging di parents ko. Arnold. Diyak na pupuutan manon nemi. Nga ti may kaduagon daway, nga inawis takmanen nga napang kami ti baybay. Dito'y maten manon nemi nga diyak na pupuutan, nga di arakupen na imarakupak maten kan kuhana. Nga di amalan na, di bibig ko manong nemi, amok maten na balsen, di kiti akek na. Na isang sangayin ti mariknak manong nemi. Kasto'y gayam. Pudno gayam ti bagbaga, nagiti istorya no ka, nga daanin ti kaya na yat. Nang runa ka na kita nakapadasan manong nemi. Di kita adan experience na. Gusto gayam ti istorya na manong. No agsabat ti bagit, ti bara ken bara, sumged, tirik na. Agbalil nga apoy, gumilayam. Malipatan na ti amin. Takas na tinapasamak manong nemi, manipod ti baybay, igit ti baybay. Nagdiretso kami manong nemi ti syudad, kat simrek kami matan iti hotel. Arnold, rumbang nga ti amin? Tapos nga ito may pariknakin ka. Tinapod nung ayat ko. I love you, Menchi. Kaya nagasagana kang mga ikasarkan ka, nukas pagarigan. Wala naman nagpaspasak pa ilaing. No problem. Come on, let's go. Gapo siguro ti panangarapaap ko manon nemi itinapaot ng agik arakop. Kas lamang mangig ko ti istorya, nagitagis istoryan nga patag nga mabay manon nemi nga nakapadasen. Nga ore dalayasog, nagmaya. Unado. Saan kumatang napupuutan manon nemi nga bastalatan sumurot-surot kay ni Arnold. Iti day nga kanito manong nemi nalipatak ti karik iti bagik. Nalipatak ti karik karig iti naganak kanyak. Nalipatak dagiti pamagbagada. Nalipatak da Uncle Gudo kini auntie. Awang pulos iti panunod ko, blanco, malaksid. Iti interest ko manong nemi nga makarik na noan niya at talaga tirik na. Iti panagkanaig ti babae ken lalaki. Iti panagtuknum iti langit nga bagbagada manong nemi. Uwain manong nemi di adda kami ni iti uneg kasta uneg maten. Iti panangarakop al panangigek panangdigos kanyak ni Arnold kadagidag kakabarang agek na. Nangaro na lang aroden manong nemi nagbad pa na kamin nga lamo-lamo. Narnek isuna ti pakabuklak. Narnengak met manong nemi iti panangarakop ko iti nabisked a pamagina. Ti kinabanglo, dagiti bibig na, ti kinabara, dagiti bibig na, dagiti aprus na, ti romansa na kanyak manong nemi, manipon iti ngato og pababa, aging nga, Arnold. Oh, Arnold. Nakalalaing ni Arnold manong nemi. Nakalalaing. Nakariknak man ta bagapaman nga sa idi mapisangen tiruangan ti langit manong nemi. Ni mapagbit laing dayta. Taad-adda manong neming imnas ragsak tinak narik na kanagin si Marsarono.
Nang roon na lang aruden manon nemi, idinaggandan kami nga nakasapaw iti ngiyong niragsak ako na. Na ulit-ulit manong nemi. Iti unos ti talo nga oras, jak na po, mabilang no namin ano, nga naitayo ka kitiragsak. Ngam kalpasan manong nemi, nga nagmamaw ti bara, limamiis. Arnold? Yes, sweetheart? Apa nga, napasamak mo tindi amin. Tapay, babawi ka? Babawi ka? Kito rin man pagbabawi, may babawi ka di pa iti amin. Let's go. Itulog ka ni Balayo. Hindi makaawid ak dito balay, manong nemi, tidis oras en terabis, taltupe nga ungit dito'y ungit dita, pinungutak pa'y ni nanang, manong nemi, tinungpanak pa'y ni tata. Ngam kong inamin, manong nemi, nga anda napasamak mi kini Arnold. Imatandar kam lang ti party ko nak, nga awan tinapasamak ka na kami, impapilit ko lang, manong nemi. Naulit pa'y na minsan. Hindi pa nagpapasmi kini Arnold. Naging gama nun na imi. Nga saan anak matin kabatat ngan. Masikugak matin manong na imi. Hindi bagak data kini Arnold nga masikugak. Yes, so sige. Ikasar ka. Iawit kan sa balay. Ha? Mamukan ka na kita naganakan niya. Kin kakapsat ko. Kaya't nagkatamat lang da mamang mo, gani papang mo? Mamakin ni papa? Apa nga mamakin papa? Anong oras tiyawag mo kadakuha na? Tatanggan na lang. Uri na baknang kayo? Saan nakabaknang? Arnold? Ang nakadibak na nga, nakakutsi tinapintas. Driverak lang. Hanya? Dati amom, kutsek da ito'y. Nasayat lang amin, daser kini mami. Nibagak nga usarek. Awan lagi dito papananda, pangitulda kadakwada. Ited na. Abi kasi mo yung bagbag ka driver ka madlagayam. Ano pa naging pagkarop mo? Kaya mo kagat mga opisina ka. Nagpinas pa ba nag-arawat mo? Kagangay lang nga ramidig ti kaslitar no gastagat na. Kastaman tibilin da sir ka ni ma'am. Masapol nga pangwapo ak. Gastagat amomon. Inalilaw na karoon na kasta, inalilaw na kayop ko, inalilaw na. Saan ka inalilaw? Apa yung baga ka magdangak? Yung baga kukak na ti kotse? Ayetan ka. Kada ayetan nakman. Saan ka di? Andan anak ta. Magbasbasak pa lang. Parang greg ko na ito. Hagbuteng ka kumakin ni Apo Diyos. Iti parang ibagam laing iti dayta kan nakabasol kan. Diyos ko, kuya. Mabali mo tumatla ito ulit agbasa no. May pas ngayon po ti anak ta. O nag-asawat anton. Mahunay mo din, di ba nakiiliwan ko, Arnold? Nakinaklat kinagwapo, kinadalos mo agar-arwat. Kinapagarup ko kutsim, iman man driver kamit lagaya. Family driver kamit lagaya. Hindi maamuan, dagiti parents ko, manong nemi, datatang kininanang aladaan, tipong tot. Kinaarig na manong nemi, kaslakayad dakon nga mapatayin.
Nakadado nga gaga, kadang kakasakit nga malikas. Ngayon sarapak latan manong nemin, tayak latan di magik. Ganyaman nga raminan da. Nagbabawi akman manong nemi, ngayon akon may babawi pa iti amin. Naidanon kada angkel kini auntie, ti amin manong nemi. Tinawagan na ka mismo. Di kahit ko lang nga maamuhan nung peso. Ang peso, uncle. Gaman din na itong paltikarik. May salangin nga tawin. Kasanupay nga kita. Uncle, ituloy ko ang timang tulong kaniyak. Ito na nasawam. Tulungan na kantupay lang. Uwan ko mga uncle. Tanong kas pagganiganta, may pasangay ko ti anak ko kat mabaling anak tumatang tuloy ti panagbasag. May salangin nga tawen. Nga ta? May tuloy mo nga ta? Santo nga tagag sa sarno agsikog ka. Uno saan kat? Ay, sinayang mo titulong mikan ka. Awan sir-serbina ti talo nga tawen. Nga panagbasam. May salangin nga tawen, uncle. Sige. Kita imbento. Napahay kami kan ka. Hamong ka di, ato na kita tulungan mi. Ato na kita agbalegi, napakaragsakan mi. At damat na ginikasken ka. Ituloy ko man tulong ka na kaniyak, angkel, o rin na danto na sawak. Kitaan tayo. Sa amin nga may karikin ni auntie mo. Napahay kami kan ka. Gagangay lang maluksaw kami. Gagangay lang damarik namin ang sakit. Imagine, 3 years manot nagastom ti talo nga tawan. Naglingling atan mi. Aw mala sa serbina. Agtungpal kamit lang nga gagangay nga housewife. Agtagibalay. Agipultit ka na kita anak. Tamangan met no, imala ka kininanang mo. Nga, pangganakan. Manong nemi, idiyam amuna ko ni Arnold kadignaganag kang kuwana. Sos no kasano ti kinakurapay mi. Ada dapat ka nakuwada ta pituda nga kakapsat. Naggulo manong nemi, di balay da. Natatangsid di kakapsat na. Agpipin na tadunda. Iti panagyan ko dito yung manong nemi. Iti sumagmano nga aldaw. Nagtagabundak matan. At siyempre, mapan agubra ni Arnold sumrek. Iti masapa, tamasapa nga rumwar. Iti agasawang iman managwan na. Tagabundak matan. Nagaw-awit akong dito balay manong nemi. Di apay nga ka. Nagulo iti balay da. Nakadaduda. Pipin na tudunda. Tagabundak mo ito. Kaya iso kinayat mo gaga. Kaya din doon ka ano kay kasar na ka ni Arnold. Di mo pa napagsalitaan tata. Yo, yapo aya. May kunadan. Kinugtarap ti gasat mo. Adala nga ro din nakasaysat nga tao nga mangtulong kang ka. Sa bali pailat na pampanunot mo gaga. May nagsinukon man nemi ni Arnold na nakakutse. Ito talaga, iaw-awid na kano man nemi ni kutse. Netan, tayo asawa mo nga nakakutse. Kung anam lang ng baklang. Family driver met lagayam. Nagmano ko man katakay tatang, nanang. Nakamat maalad naman, mano. Kas pa nakang respeto ka na kayo. Respeto. Kami nga, ti pagribangam, iti anak mi. Ikasar mo. Talagang ikasar ko. Nga, nagpatulong ako ka nagiti amo. Kinapudno na, tatang, nanang, Menchi, kagudwa ti magastos ti kalasata, aga po ka nakwada. Akit na siya, ano kasta? Tadaman ornong mo. Daman sa ngabasit ng ornong mo, tatang.
Yan niya plano nyo. Pagyanan nyo, ito nag-asawa kayo. Ijabalay ata, siya nga rin lalaki. Diyak kayat. Arnold, diyak kayat. Dito'y kayat ko. Nagulo ka no, ti pamilya ayo. Kahit iso nga kayat ti anak mi, nandantoy. Sa maysa. Ha? At naninanang na, ngayon kang runan ng mga sikaso into naganak. Agdalagan. So nga mayat ka manuno saan, Arnold. Pero, dito'y kayo ngagyan. Sakbay, kabayatan, ngagsagsagana kayo para ti panagpatakderyo ti bukod yung amalay. Tarumbeng une deta. Pinadas ko manong naming at tinawagan ni Uncle. Uncle Gudo. Ano masapol mo? Uncle, kaguradak ka di. Sino gumat ka? Teko natin nga narigat eh. Nung dahil manggurgura o nung gurguraem. Ayun na sakit lang tinakim ni. At masapol mo? Dandani ka naganak? Adayo pa, Uncle. Ngayon, kahit ko kumandag patulong ka na kayo. Patulong ka niya. Para ti panagkasarmi ka ni Arnold. Kaya't mo nga mangted kami met itulong. Donasyon. Para ti kasaryo kasta. Numabaling ko, Uncle. Amo man si, no siya ti siya kasla awanin ti rupak pa nga tumawag kanyak. Kada kami nga tulong ka. Ang magabutan na siyat kami. Sige. Anaunusan nyo tulangin numano itimated mi kata kayo kas regalo mi. Manong Naimi, inanusa ko na titalugasot nga dolyar inpawid na manong. Imsan ko ngayon pudpud no ti asawag. Masapol nga. Adamat lagi ka makakwarta ko na. Naisagana ti kasarmi, manong Naimi, simbaan, basit nga simbaan, basit man dagiti tao, nga gagangay lang manong Naimi yung padaya. Dumat dagiti nanganak kada kami manong. Nga dumat dagiti naawat mi nga regalo. Tulong. Kalbasan ti kasar manong Naimi, kapilitan nga dapay lang, adak pa lang iti balayda. Ay! Hampay nga dakkel tatyan mo, mabali mo balik trabaho. Kaya, nagdalos ka. Ay, nanang nagreklamo ka? Nag-asawa ka at anak me, nga di ka tumulong dito ay? Tumulong ak ang hanganas ka mat nabugkawan na kakasta. Nagreklamo ka? Ay, hindi man ka dito ay, amo mo na kasto tibiyag mi dito ay. Nga pa kayo? Nakakaring-ringgor kayo? Uwan! O apa, nagreklamo ka? Sa bagay, hindi na tumit lang daw nanang. Alukot mo lang asawak, tanak nyo. Sadya kami nabalay ng agyan. Di mo kayat agyan dito ay. Para makita lang ano kayat ni Arnold. Nga sadya balayo ti pagyanan nyo. Lalaki ti anak me, so dito ka. Kat aramidem ti amin nga pagribengam kas asawa. Asikasuk lang ti asawak. Sang kayon nga naskan nga asikasun pa. Kanya? Siya kamang palat na ikamkamang nga kasta. Amo man si, nung naikamang ka, ipakita mo ti kinagagat mo, kanagit na kakamangam, tapos saan ka makangig ti sao. Manong Naimi, alagit inaramid ko man. Yan di ba kadakis? Agdaldalusak dito ay adag iwarwara, tapos ladal iranta. Agluto ak. No nakaluto ako, magandan. Gabot ururayek palat asawak, ibusan dati. Diyan mo, inibus daw, ilimang da. Tunsumang paitan ti asawak. Pagantan. Inibus naman tin tilinuto. Ano yan? Aga-apadan ton manong Naimi. Apahanan ton ti inana, ti amana. Apahanan ton di kakabsat na. Apay ka nung saan na kami itinadaan, katsak pa'y tinagluto. Ano, yung kanim idi, nasa dito tabalang agyan. Maligatan ang dito eh. No talagang ipatpatignak, maasi ka kanya. Tagdagabundak ti pamilyam. Diyak lakayat nga makangigag ka na kakasakit na sao. Noorin no, aramid obligasyon ko nga tumulong. Makangigag to pala ti sao. Sigaman.
Nalakit, ananusam ida ah. Ananusam. Di awawak lang, maalisanak. Natsamat ah. Ananadam di bagin. No kaya't mo sana ka maalisan. Ha? Pero buat na kita rawatan ta. Ito sa balay mi. No di mo kaya't siyak lang gawit sa balay. Alaik na kita rawatan ko. Kan iawit ko na kita regalo. Bukodan ti regalo. Kanang bukodan ko ka sumurot ka ano kaya't mo. Manong na imit isang gamasit mo nga na kwarta mi na nagkasar kami nakadeposito iti bangko, joint account manong na imit. Inayon ko ka ready kinregalo, tulong da uncle kini auntie kanya. Hanggang ka manong na imit nga nayat mo't lahing ti asawak nga ti sidong datatang kinalang kami nga gindig. Ti makadagas manong na imit. Ni June, ti Adjek. Isumat tagriri. Ito na nga sumina kayo, manang. June? Ore ko malang matata. Kaldero at isina yun. Tumultulong kami magasgastos. Tumultulong. Ibagbagan ni nanang. Ngawang kanumat may tulong yun. Bukbukodan yun, ti kwartayo. Siyak pa kiti mamangtend da. Imbas ganda kayo kumatimangtend. Siyak. No agsweldo ak ikakman ni nanang. Daking nga rod. Jun, pasensya ka natin ko. Baam ta pagsalitaan min turganta ni Arnold. Sumina kayo ngaminin. Noong pa'y malayo, kasera kayo. Anak man, problema mo kada kami ngamin. Makapadagsan kayo eh. Nagruna, kung amla no kimal kalingan data. Kung amla no nakagugwapo nga baknang, taasawam. Hilaslastog na tikutse nga mamanahuan na. Nakalaslastog. Dahil problema mo kinimanong mo? Nalastog na ron. Dinaamot ipakisa. Apa yan problema kong kuha na? Nalastog na ron. Dinaamot ipakikoperar. Kung naman lang yung mga kalingan. Anat sa mo kayat kang kuha na? Naimot. O may makiinom. Ha? Hindi mo madlaw. No agawid. Kanagiinom kami kanagdibarakadak. Hindi na likod. Umay! Naglengag pulutan. Eh, di lang iwar na kumamati kwartahan na kit bayaw. Yung kagumatang tinayon, dinom tayo. Kunana ko ma. Eh, mawan! Naimot! Kandam ko may baga, kit dumawat kong kawana tapno. Ay, jak kayo ito ugali naman. Ang iso nga, sumina kayo. Tanos ang nga sumina. Baka no, maparpar ko tirupat asawam. Hindi yung bagag na ito nga banag manong name kini Arnold. Apo ko mga paalaak. Kahit abing amin makiininom ka lahat tanong ka. Di mamot makikoperar. Bayan, sa anak to ng umininom. Makiininom ka na kwada. Adamat kwarta kat gayatan ko ti arak. Umit ngamin. Arnold, magulo di balayo. Dito'y magulumit. So, sumina ta aminin. Papanan ta ka ron. Di umay ka di balay. Kumita ka ti pagkasarahan ta. Susapo. Kasera ka takila pagkastusan na. Kitne, dandanin pa yun ni Pas nga iti anak ta. Awan, di pagdalaga mata. Nagasagana mo tin para ta anak ta. Kanayon mata ang patyak apak. Adun dagi tinagatang ko. Para iti maladaga. Sige, mangkita to't pagkasarahan ta. Manong naimino kas tangag may sahag, mampanunot, nakasaysayang. Nukun tayo ti panawan manong naimi, dandani ako maita nagtulpos. Naman yamit din. May babawik lang ko ma. Nagdi pasamak. May babawik lang ko ma. Sang ibagak manong naimingim ka sa nupay.
Nagkasera kami, Manong Nemi. Kit pasarimat umay sumarong kanina ng Ronald lang Arudel, Manong Nemi, inipas ngay kon ni Arnold Jr. Nagyanan ni Nanang Manong Nemi di sidong mi. Nga pasarimat lang agawid no daduma. Tinulungan nak Manong Nemi nang asikaso kini Junior. Insuro na kanagiturumbang isuro na. Ay apo ay balasan ko. Agan anak kang di mo pa mono kasano iti agaw awir mga asikaso iti anak. Takasano nasapa ka naganak. Nanang pasensya kayon. Makasusuro akman, isusuro akman. Rumbang unay. Eh kasano nabigla ako namatay. Sino pa iti mga mangtulong kang ka? Nanang, ay nanong ako mangamin. Susapo, makasao akman eh. Susapo, nakaluloksaw ka anak ko. Sikapan nga inauna. Kakaiso na nga damang tulong kang kakadatayo. Sinayang mo. Ala, ori pa panuan sa tibagbagayo. May babawi pa yung karod ay ati amin. Nagkamamuka lang titikotse nga lalaki, ang gwapo, ang perinit, ang panagar-arwat na taguna. Naalilaw mo tinti, matang mo, gaga. Ninanang mo, gaga ko na. Get talaga mo, nagagaga ka! Nagreklamo ka! Nagrigat Manong Nemi tagtakibi. Wait. Tegunadan, agtagibalay sa adari aprapim mo, no daduma sa amon nga makudkud Manong Nemi tinabud. Nasapa man nga sumangpit no kuha ni Arnold, Manong Nemi, ket siyempre, muna, man na ubayin ti anak mi. Kargain na. Makaayayo suna, mayayayo suna. Ano na doon, Manong Nemi, pariknakmet, itirigat ko kimkuhan. Hoy, na problema, nagrigat? Ti? Nagbaling nga ina. Agan anos ka, sweetheart. Bayan tayo itong mabalinin. Makariknakan tumanin ti imnas. Nasapsapulim. Kago? Kago ko ng kanyak. Baka kahit mo pasurunuan. Di may mamaminsan tinigat. Awanin ti arapap kong basa. May salangin nga tawin. Sweetheart, ori na saan kang turpos. Sumayat tumadlan biyak tayo. Kasano ko ma? Family driver ka lang? Manulat sweldom? Yung nagmagmag na, tigtig na ka, kung namlan no. Dahil at nakaalilawak kang kakit. Gwapo, family driver, basta driver, sweet lover. Hibat pa tagkaawan tinagbaling nga sa baling nga nobyak, no saan nga siksika. Kinagbalinak to akan hayo nga napudno kayo nga. Manong Nemi, pudno unay. Ngamin, hindi mabalinak manen, deta manen. Nakairot manen, dagiti arakop ti asawak. Nakabarbara manen, ti bagina, ti agik na. Kasla. Sa bagay, napyalang pangikat ti bambandong ako na daw ng problema. Tanumarik namon, no agareng engkan, agasukin, kaslawan problema man. Ito numalpas, nabandog kan. Diba, sa anak pulos ka nadatnganan manong. Pagamam tagsigo ka ba namanan. Nyamatin. Apa gastoy? Tiyan niya. Masiko ka manan, kadyak pinadatngan. Awmot pa'y makatawan ni Junior. Handa kasta. Nabalang nagpa-check up Manong Nemi ka talaga positive. Doktor, apa gastoy? Dara ko na nga sinupungtuan. Alagat mayat magbalasang ko tap namamayin sa antirikat. Mano ka di plano yung anak. Gusto nanton, doktor. No babae ti anak ko, gusto nanton. Alagat nagpalahigit ka doon. Anong sa mga aywanan? Arig na, di pa'y magna ni Junior, at damanin, adi na. Kastano ko at kahit nasawan.
Manong Nemi, nagrigat. Hindi pas ngayon kung Manong Nemi ti may kadwa. Wan, ada ubaak, ada kibkibinit. Naganay gaymat ka dito asawak Manong Nemi, takas la inspirasyon na nga talaga digit anak mi. Ngam siya, sus, nagrigat. Ninanang ko na kanya. Kabilaw, hindi rin dududwa dapat palayan. Nagpalaygit kan? Kuna ni Arnold na nga may sakalupay. Kaya di impas ngayon mo kumana. Tinaudi, ti adyan ni Junior. Insigida kuman nga nagpalaygit ka. Tapos mamaming pinsan. Di naman pa kaya. Ay susapo ya. Balasan ko. Dududwa pala tarak mo. Kim kita damagim. Ha? Kaslagtawan ka niti. Ad-adong ti tawon mo. Ay. Di mo baybay anti magim. Tamangan no dahil puon kin kapot. Dakdak kala problema kaga. Ninanang met. Saan kayo man na marigatan ka na giti magastos. Tagpeso nga nagagati asawam. Kaya nasiyat na giti amo na. Kaya na pala urnong nyo iti bangko. Nga arig na hanggang makmaksayan. Ngem! Baka adan na doon sa bali man na problema nga dumating ka. Gapot ti kinagagam. Manong Nemi, talo nga talaga. Tisim maruno sa anak manin nga na datngan at damanin. Hado di kiti mas daw Manong Nemi. Sus, hindi kiti kinalaing mo na ya. Amenchi. Pangganakan ka nga talaga, no baboy ka kumangit mayat. Nana, masayat mayat no, mamay pinsan tinikat. Nagpalaygit kan. Una na, laygit ako. Very good. Umunain tatalo. Jesus sapo. Harigat pakit tatalo, nagsasaruno. Nga awan ti sa baling asa kasuwan mo sa ang isuda. Nagsangit na may isa. Kat agaapadan to. Ha? Ay sus apo, ay Melsi. Agrigat ang mga sister kada mangudir kada giti anak. Talong anak Manong Nemi. Nga arig na agkakasadar. Ti makadakas Manong Nemi. Adan di gundaway nga kaslabumtak ti barukong ko no kasta nga agkaapada ni Junior dinaamo ti agadi Manong Nemi kabilan na naging adi na tumangsitmet ni Gladys. Diya kamunt Manong Nemi asi kasuwa. Agpungpungtot ako namang bugbog ka kadakwan. Hagtal na kayo na nako. Paunay kayo meteraya. Abos na didak matulungan ti trabaho ti unag ti balay. Imbes ko mga tumulong kayo. Saan kayo agiwara-wara. Saan kayo gaapa. Tapos jak obra nga urnosan nga iti warayo. Tapos di kayo jak obra mga nawa ka na kayo. Di karuba, mangmangigdak, nga mangungungit, nga grungrungaam, nga buka na anak ko. May santumat na bakit Manong Nemi, tiwan makibiyang. Lagit anusam abalasak ikaw, dahil iti kinayat mo. Napyan to lang no drakil na kita. Makatulong nandukin ka. Agrigat gayam ti Kastrinana, ay talaga nga narigat Siyempre, numakaring ka ni tibigat. Ano't asi kaswem, agluto ka, isa ganaam, tikanan nyo, pambigat nyo. Numakaring doon di kita anak mo, asi kasumto ida. Ayan, nagluto ag dalos, sakan to aglaba. At siyempre, adot mo rin nyo. Agbalog to di kita anak mo, sapsapulab to ida. Numakiapa da, makiapa kan tumat ka dagiti, naganak dagiti kaapa dagiti anak mo.
Mapasamak to, mapasamak ti kasta. Taan niya nga rin di kayo sinakbayan ti amin. Awan pa'y balayo, kaskasera kayo, imbag ata, nagagitya asawam. Manong Nemi, ni nanang mamanumutan nga umay. Tanagasabo ba't na nagitiduang adjek, Manong Nemi. Mapanamat tultulungan idan. Nagrigat. Di may sangal daw, Manong Nemi. Sumangpit ti asawak. Apay nakawarawara di palay. Di mamut nagdalos. Arnold, hamumatin ka sa tirigat ko. Hindi ka anak nakadungdurin na pa lang. Yung kalabaran nito na. Ayaw pa yung kaglabaran. Kaya di ko saan. Diya akong maanusan, Arnold. Anak, di mo maanusan. Kaya balin nga ina. Sa bagay, pati agbaling nga asawa. Awang pa yun. Arnold, hapay ko ng tikas na. Ganot na naoding nga panangkitan talangam iti Charming. Tapos sino ko matisangag, lusyang, kasto nga kasasaad. Awan ni inanak. Trabaho. Nagrigat pa iti trabaho kim tisika. Imbag kang katakatugaw ka lahat at sangon di man nobela. Nga nakapagpagwapo lata, nga driver. Nagrili ka? Kasano no saan ako mga trabaho? Doon di kang trabaho? Awan na, ang napit biyag tayo. Anak mat masakbayan na anak ta ita. Family driver ka lang. Siyak, plain housewife. Tanakmat, sinukugan, nakmat, dinakmat pinagreduar. Tapabasulan, nak. Arnold, anak taramidek, marigata, nak. Kat ano mo sa mata, si kang nga na nagbaling nga ina ka na asawa. Kasi kasuon ti bagim. Kaano tinuodi? Nga pa nagkanaig na. Kaslaw mo interes mo kanya. Apay, Luciana, kadin una yun. Una awanin ti ayat mo kaniyak. Agawin ako mga rot pa'y no hawag ayat ko king ka. Kasi kasun di magim, di mo itulok nga sa lalalo. Kasano nga masikaso, ket nagluloko di kita anak ta. Basta, apay maarami di ka duma, apay di mo maaramid ko ma. Nukas na nga suwarong ka ni nanang Manong Nemi. Jesus, aya, balasan ko. Ay, hapo. Nanang, nagrigat tagbali nga ina, saan ka di? Huwag nga rod. Alaano sa ma? Barbaring no saan nga pumudno tagparparik na kanya. Nganya nanang. Nagtultuloy ti kinagawa po di asawam. Naumaan na kan saan ka di? Awanin ti interes na ken ka. Ti makadagas baka no, agbababae ita. Kanya? Ti kasto nga rikat pa nagbigmig, babae nga ta? Agbabae ni Arnold? Manong Nemi, ang dandigidi kong daway, amaladaw nga gawin ti asawak. Ang dandigidi kong daway, Manong Nemi, nga dinak masangon nga rakupen, sanga kasidi. Ang dandigidi kong daway, Manong Nemi, nga no agid na ni ti abay ko, agurukan. Ito na minsan akong daway, Manong Nemi, sinalangan ko. Arnold, ada ka din sa bali nga babae tibiyag mo? Sa uwan, makasulong araw din tirikat, mapapanod ko kumadata. Awanin na pulos interes mo kanya. It is sex. When? Jesus, panunutan pala natin. Sika mo lamang bagbagang manigrigatan ka. Kasex ka ba lang, kalpasan nga grigat ka, kagbal malam. Adapay bagipan mo? Samot laing nga natakit. Kalkalik kagumak. Hindi pa nang pariknam. Nga aya-ayatan nakpay laing.
iri pa nang iparik na nga siya katsak tulain. Pangipagpag sa am nga ron ti aram mo. Abi nga, ipigsakbay lang. Saan ka nang agulubot pa? Arnold, pangasim, di mo kumararami din. Hamo ko mangararami din. Menchi, pasensya kan. Ngam kasapulak. Kasapulam? Kasapulak ti mangala, iti ubing kinapinpinas kami ti sika. Nukasta, admitirem, ayop ka! Kinunkunak manong namikat kastoo na yan ti panang danog-danog ko ti barokong na panang karakaramot ko kayang kuha na ngam intinanggal na nagiti duwa nga ima. Pagtaltal na anak, ngam gabot na jak agtal na manong nami tinong panak. Ha? Tinong panak? Takasano ka na katong pangloko? Kinaman ti rubak kinarkaramutam? Di ka matagtalnan? Gaga! Kaya't mo tanayunak! Opo na yun manong nami. Tigas-gasat ko na ya. Nagtungpalan na. Samot na sumangsangpet ti asawa. Napanak nagreklamo Iti abo na. Napanak kami sumuti balay na. Awan ti asawa ko manong nemi. Dadakano intulog na. Ti amo na nga lalaki tinakasaritak. Sir, pwede na problema yun ti asawam. Saan mo nga kawawid? Nag-apa kayo. Inadmintir na nga na babae na. So, sino ko matisaan nga agriri? Nadanog-danog di barokong na kanakaramutak. Tinungpanak mo din. Sa kanay di man lang harabigat. Pimanaw. Saan ba nga nagsumusubli sa era? Ganda niya ko itatikayat mo aramidak. Balasan ko. Pangasi yun na magbagaan nyo kung mati asawa. Tapos agawit bantlain ka na kami. Di mo ka di matawagan. Nakasarita. Saan ang sungbatan ti cellphone na? Hamuyo ka di sir. Ngunit siya din ang pag-awidan na. Di mo ka kahit agawawid mo lang di balayo. Saan sir? Bayam ta, pagsalutsudak to ti asawam. Pero kasto ti aramidan di asawam, kabilin nga, mga alakat ti sukat, mga ala kami ti kasukat na. Anya? Ikatan nyo ti asawa? Di mi kahit ti kasto karamid na. Ti amo mi agad agaw-awid di balayo, iaw-awid na ti konse. Nakasayasayat kami keng kuha na, maaramat na ti konse, oray yung pang personal na. Sir, Ram, tano aminan na ti kasta. Aling ka driver. Kaya anong ito ba nga ti trabaho ti asawa? Basol ko pa. Problema pa. Adda na kaibaga no sa dinun ayan mapapanan ti asawa. Napanak manong nemi. Pinanawag na kita anak ko, makamukay ko na. Ni John, aywanam na kita anak adim ha. Tadapapanak. Manong nemi, may isang balay tintududa. Semi-bungkalo. Nakitak manong nemi. Hada sa jet kotse. Nga man-manihuan ti asawa. Diyos ko, nagtugtugak tini daw. Madamdamada ng ilukat. Nagigtutak, babae, masikog. Sino ka? Siyak ti asawa ni Arnold. Ha? Ano ito may mukhang dito? Nag-iskandalo? Sa dino tayong ti asawa. Ada di kwarto. Matmaturong. Para warem ti asawak. Kamasapol nga iyawid ko. No kahit natagawid. Apay nga nakirelasyon kaking kuha na kit among nga asawa na. Di nakakanon kayat. Tsakon di kayat na.
Gabo ka di? Ububing ka? Kamu na. Datut pala tumunang anak ko. Manong Nemi, pinukpuk kawak, ti asawak. Kung nakengkuhan ng agawi din isuna. Ngayon saan ko nga nauray Manong Nemi nga rin mo. Agawid kan, misis. Hala na kaya't pa ti asawa mo ti agawid. Siya kung ti asawa na. Manong Nemi nagsakit. Nga saan lang nga nakasakit, na dikit nakasaksakit, super sakit. Hoy. Di makadakas Manong Nemi. Gapot tao matin ti apunte nga kwarta kanyak, talibat agaw awi din, masapol mi ti kwarta. Naalag ti ATM ko, taman inak mangi withdraw Manong Nemi, ti John account mi. Matin dinagyan na. Paulay matin na pasamak Manong. Enroll matin amin ti asawag. Kito may dagsingir Manong Nemi. Ti renta ti balay nga ayan mi. Awan, kitawanan ti maited ko. Nagsakit. Awang nga ro din tinaramidak Manong Nemi. Ino din ang yawi din kadagiti anak ko iti balay mi. Nya? Aging dagkay ditoy. Tikas na kaaduyo. Kinalog ko dagdagit anak mo. Tatang, pinanawan na kami ni Arnold. Tadan sa baling kapkabalay na. Nandapayan anak na. Apo unay kang matin balasang ko. Nga inaunang anak mo. Paunay ka din di kasgasat mo ay. Tatang, ngawan sa baling nga pagkamangak no saan nga na kayo. Napiyapay na gini kakabsat mo. Nga duwa, nga dan asawa na. Tanakabalay na nga dagos. Nasiyat ka sa sadang ka. Nakakita ka lang ti gwapo nga driver. Loko ako naman kuka na di kotse. Naalilaw na kamantin. Gaga! Manong Nemi, hagreklamo man datatang kininanan. Kandigiti, nabati pa kaong pa asawa na kaabsat ko. Hoy, tada pa'y duwa Manong Nemi, talima ka mga rod. Hagreklamo naman, ong tandak man, pagsawsawan dak man. Inawat ko latan na kita. Na minsan pa'y naminduwa, harang ko sinukon ti asawak, gamkaskas din nga saan ko nga napasubli. At damang ibaga Manong Nemi, ngay kamang ko ti abogado. Tarumbay nga suportaran na nagitiputot na kanyak. Ng pangalaan na nga rod. Kat inikat na nga paiso. Simbre ka ng akarpintero Manong Nemi ni Arnold. Huwain, dati na minsan Manong Nemi ng bagada na sa dinutayan na. Adangang batbatilit semento piman. Nga nakarugurugitin, tarwatin na. Saanin nga nagwapo, Manong Nemi. Saanin nga driver, nga playboy. Mabeda ka. Magkita magtrabaho ak. Di ka mga disturbo. Baka ikatandak. Kasto yung trabaho. Amom ka din ngayon masaday ka ti abogado tapos suportaram kan dagiti talo nga putot mo kanya. Pangalak ko mati suportar ko. Kaduat putot kun kini Carol. Anya. Pasensya kan. Awan ti may tulong ko. Tumok no sa dilawi, langit ti babawik nga nakirelasyon kang Carnol. Alam po mga kan, awan ang tinamnamong kanyak. Ikararag mo lakin kina Apo Diyos, nga agsaya at masakbayan na gitiputod ko ken ka. Nakadagdag senti barukong kumanon na ini. Kasla, na ipabaklay kanyak ti si bubukay lang lubong. Nang rolo no kasta Manong Nemi, nga pa na kiti anak ko. Nga ong taninanang ida. Nga pagsawsawan na Manong Nemi kada kita kakasakit.
Nga may ramraman akpahe nga pagipakpakatan na tis pungtot na. Nagdagtulat tamat nga agsangsangit tis suli manong nahiming agbabawi. Naging kama nung nahiming nga dandi di gundahoy nga saan na ka makabangon itibika. Bugbog kawan na ito ni nanang. Awan tayo maaramid ko Tadyak matin kabailan. Kabuta sa anak pa yan ang manong nahiming. Ikarigatak ti bumangon ta mabisina. Ngayon, nailokat tiri daw silad ngayon ko. Ni John. Adat taptapayaan naman nun nemi. Pinggan kan malukong. Nanang. Anak. Di kayo ka di makabangon. Sarekan kayo ni kaninyo. John. Yung pagbanda na panunot mo, anak. Itamampay. Nga kaslam mo yung amudak ngay sakit kinipateg. Mas asyalak nga rot king kananang. Maunat anong naimigit inarakop ko ti anak kong inauna. Pakawanan dak. Nagbidutak. Sante ko mga warik na tiligat akastoy. Nusanga natangkan ti ulok. Nusalak. Nga nagbalik nga narukop. Amo ka mawatan, John. Ti kahit ko sawin. Mawatak, nanang. Kapotisyo ti bagbagadaan ti ka ni Uncle. Lalulo ka ni Lolo. Tadamdamang ka kadakwada. No apay akastoy. Apay akastoy ti biyag mi. Tibiyag tayo. Apay nga awan ni tatang. Apay nga napaniti sa baling nga balay. Nata sa baling asawa na. Nistoryada. Amay sa langin nga tawen. Agredor ka kuman. Tiki na nurse. Imkas Jemet. Nagsikog ka nga siyak ti sikog mo. Kapilitan nga nag-asawa kayo kini tatang. Sa nagsasarunot anak yo. Wain. May salang atawan ti bait mi, kanagidi kakamsat ko. Maliknak tirigat nang, kan masyalak ken ka. Ay kaya manak-anak. Tulugan na karod Numasyan ka. Sungarot ng sarkang katikanem. Tulungan nak. O direm di kita dim. Sa mga papain nita. Agpipinatag kayo nga kakapsat. Ayamam di kita adim tabagbaga ang kayo anak Wenang, awan ti pagdanagam. Agsingsing pa yatakon. Tulungan ka. Tapno saan ka marigatan nanang. Agyaman ak dyan. Agyaman ak anak ko. Manong nemi itinaita nga inaramid anak ko kaslalim mag-antirik na kaslad adda na idisaag gababantot iti barokong ko. Timakderak inalak na gidin sirek na apinggan kan malupong. Anak, ijayak matlang ko siya nga mangan. Umaykan, napigsa kayo nang? Inikan na kinipigsa anak ko. Kabayata namang mga anak manong na may binagbagaak na kita anak ko. Ni June, ni Gladys, kastamatan ka ni Bubot, manong na ni Bobby. Imagbaga ka nakwada manong na nga narigat ti panagbiag mi. Awan ti kas, iti panagpipinateg kan panagsisinakit. Awaten mi ti gasat mi nga pinanawan na kami, ti amada. Nadan sa bali nga pamilya na. Aw mo ti mabaling ikamat. Tawo mo ore kasano, iabogado mi man, tapos tagat. Pilit na suportaran na kumarigit putot na kanya angim. Andang harot mabaling na. Aging ka manong nemi, nalimagaan mo tilang na ang tirik na datatang kinananang kaniyak kanit kapsat.
Alang ita ti plano. Masapul nga tignay ka. Hanggang lang nga mangnamnama ka na kami. Kaya di kakabsat mo. Nga por kaasi ka puti kaasi da. Pilit ka puti kabsat da ka. Kan anak da ka. Nanang, tang. Nagadi anak ko ti bang panunotek. Ti pa nakasikaso da. Ti pa nagbasa da. Katulong ba yung una nga panunutan mo da? Panagbasa da. Agtrabaho ti abroad. Hangya. No dito ti pagtrabaho at baka ti sweldo di ba umanay nga para kanyak no labsak nagsao. Padasak ti mapan makigasang kasat. Nagbaling nga patagabo. Una nang tado man ti kasta. Alakat na siya napapanur mo ita. Baring numaanusan mit, mangudir kadagit anak mo. Adamat ni June, manakin mo ni June. Kukuyog na mapanagbasa. So, danti makamo. Kat pakikita yu ida. Idad kumit, ipawid kumit. Tisweldo nga para kadakwada na ng tatang. Ananusan yu ida, nukas pagarigan ta. Agbaliga kang apply ti abroad. Nagpatulong nga kadagiti kampagyan mi manunay nga adda iti Hong Kong kada Singapore. Kat nasyan lang matkanyak manunay mi. Namangkita da iti employer ko. Ng pangalak ti gastusek. Nga gasikaso kadagiti naskan nga sikasuek. Tinawagak manen manunay mi na minsan ni Uncle Gudo. Ay, nakalagip ka. Kumusta kan? Uncle. Awan kami kini Arnold. Awan na damag ko. Dadamatan sa baling asawa na, duwa pa kitiputot na kanon. Awan, Uncle. Talukin ka. Uncle, maminsan ka di pa yung tulungan, dak. No mabalin. Agpagpakasya ka na kayo, Uncle. Nagbidot at ito na minsan ka dyak kaya at nagbidot ulit. Ano di planom? Alangan mo ituloy mo tagbasa? Bakit ka? Mapalang trabaho dyan, bro, Uncle. Patagabo. Tulungan na kita gastusek. Mabaling ka di. Sige. Ay, hapo, maasyan kami kang ka. Saan matlang kasiksikat kasta. Ngayon madadumat lang na kita nagbaliging at tinultulungan mi. Alalala. Numanot magastos mo nga abroad, ted ko ka, kaya na numanot ti ibatim nga para kadagitan anak mo. Di mo ululitan tagbidot, awan ti sa baling arami din balasan ko, no diag trabaho para tinaranya ka masakbayan na kita anak mo. Uwan, Uncle, thank you. Nakapagkasatanak manong naming nga nakadanon dito Singapore kanadaan tinasiyat ng employer. Awan drasat manong naming di kami nakasyon mi kadagit naganak kakabsat ko nang laro na kadagit anak ko ni John. Wen, isudat ng tad kanyak mamang tad kanyak direkta manong naming digit anak ko nagtrabaho. Tano kasta makaling ako ti bigat kalpasan ti panagkararag ko. Papanagyaman ni ti Diyos, ti panagtarabay na kanyak, na nagpatpat ikarkararagak tumanin, ti panagtarabay na kanyak, ti nagnanayon, kastamat na nagit anak ko, naganak kan kakabsat ko. Tawagak to ni Junior. Hello, anak. Nang, kumusta ka? Si Bibiyak tinam dito Dakay nga nasapa ka mga nagkaring ka nagkakabsat ko. Timulong ka mga nagtrabaho dito Tapos kastakit may ayaw magdalulo kini Lola. Kakamto, agkukuyo ko mo pa nagbasa. Udoy ram na kita, di ma? Walang, akong pagdalagan nyo. Orita, ipapawit ko mat na kita masapulyo. Kanadamat sang kabasit ng morornong ko. Nga para, hindi pa nagbasa yung tutikalit sa nako.
Diyan mo, no kasano nga naalat asawak manong name iti number ko dito yung Singapore. Timawag. Hello, Menchi? Sino ito eh? Ti asawam. Asawak? Awanan ti asawak. Single parent tak. Nakatawag ka man. Tulungan nak man. Sus, tulungan ka. Awan. Asawa nak, sang ka di? Lag tinulong ta. Gago. Ano kumat may tulong ko king ka na problema? Masakit na di putot ko. Niya? Di putot mong inauna? Kareta babae? Kasapulan na tita. Hanguman na ito eh. Remedyo ka kwarta. So ka na panunot ka. Tanang naman yung natakatulungan ka. Ha? Barbarin unak. Ipay ko layangan ka nagiti anak ko. Kadagiti putot mo kanyak. Imbasing ipay ko king ka. Mangala ka, mangkita ka lang sa bali mang tulong king ka. Tinakadikasyan, kago. Takinasyan, nakam kadingag ina. Tiket bengbeng tirupam, tamang tawag pala ang kanyak. Sige, kan makatistubo ka. Kinunak manong naimi. Sa kalpasan na, kasla. Kahit kumatlo ka mang ibabawi di kitimbaga. O rin saan ko ng ibilang asawa. Ibilang ko nga padag na tao. Nga madamatrasong ko. Mapanlangin ti sa bali. Ito itulong ko. Inayon ko langin. Iti ornong ko nga para ti masakbayan na kiti anak ko. Manong nemi inan anusak, iti iliw ko kalagiti anak ko. Ngam sa bagay, manong nemi, kapot ti kinaduras, ti komunikasyon, kasla kapamalat na ti iliw ko, no kasta video call kami kalagiti anak ko. Nangro na manong nemi, no ada okasyon iti eskwela, makaayo nakaragragsakak, ta nalalaing da manong nemi. Kan kami nukasmi kadatatang kininanang. Huwen. Kadi ang pupuutan ti panaglabas ti panahuwen manong naimi. Kaputa. Ni Junior. At danton manong naimi iti first year college. Kada ito'y nga panaglulukat ti klase. Huwen. Kalpasan manong naimi nga nakapag grade 12. Sumrekton the first year college. Kastamat manong naimi. Sumarsarunong tumatlaeng ni Gladys kani Bobby. Tagsasarunong harot manong naimi. Iti tawenda. Manong naimi. Awang pahit titing-tinglek na balagi. Ngayon kasla makikita ko iti kinasiyaat digiti anak ko. Iti sanda pa ng tulad kanyak. Iti panagsing-singped da, ken kastamaten, iti panagtalugod da. Nga kang kanawin ko ibagbaga kadakwada. Anak ko, saan da katultuladen? Ha? Agturpos kayo. Itanyaman na kayo ito kurso. Adak dito abroad, nagtabtrabaho, para kada kayo. Naragsakak tulaon na yun. Notalo kayo, ng kakapsat, professional kayo. Agawid akto ng for good. Tapos na, agin na akto maten. Kan sagrapag tumaten na ito yung bunga. Di ba nagsakripisyo ka anak ko? Wen mamang, awan ti pagdanagam. Nasingpet kami. Agturpusak nga na. Sakton timang tulong ka na giti kakapsat ko. No, danton trabaho. Nagbalingan na singpet ni June manong na imisampay lang nakigirlfriend o rin ni Gladys, liniklikan na rin lalaki. Kastamatan kini Bobby. Numan pa ni June kini Bobby manong na imi kat imala iti amada nga gwapo. Nadalus nga gaga arwat ko naman lumaknang. Rin to ni Bobby manong na imi dejayin. Diya ka mo tanayaw awan sa iti putot na kanay babae na. Kanya babae na manong nemi,
naglalaki ka numat. So maguloy ta ti bihag ni Arnold manon name. Ito na minsan manon name tinawagan nak ni June. Na? Lang? Saan ka kumurugura Apa yung basol mo? Nood na pakabasulak, ginaramid ko. Ano yung ginaramid mo? Siyempre, sakti mangigigam ka na giti kwartang ipapauit mo. Kat, imay ni tatang. Imay ni tatang mo, Kat? Nagpatulong. Ada sakit na. Kasapulan na kano tiaga. May gatang tiagas. Anong sakit na? Tinamat ibaga? Nakakutkutungan. Pagiganan na. Jabalay da. Ang dalulo ni Lola. Pasaramat sumarong ka kam sa diyang kakabsat. Kahit bimta makita ni tatang. Anak. Di ka ko magumurgura ka na kami nang natultulungan mi ni tatang. Saan kaya kagura? Amayo isuna. No kasapulan na titulong nyo. Itadyo, dalagit may tulong nyo, anak. At nakarbigan nyo kayong kuha na. Api nga rin makasangit kayo. Makasangit ak na panunod ko. Nga din na-inted ka na kayo ti pagribangan na kas ama. Di na imparik na ka na kayo ti pamatig ti ama. Ngayon nakasaysayat kay ka anak ko. Gabutan mo yung atalyaw ni sunay tilikodan ti amin. Kat sa ludarak ti kinasayat yung anak. Kasta ti kayat ko anak ko, baling ka nga nasayat. Nang naruna kinitatang nyo. Wala sige tulungan nyo, suna. Agyaman kami nanang. Agyaman kami. Manong Nemi, iti na minsan, tinawagan nak ni Arnold. Menchi, Arnold, nagyaman nak. Apeng rumbing nagyaman ka kanyak. Nagapuking ka ti kwarta. Magpapagas ko. No lakit maagasan dito'y sakit ko. Makapagtrabaho ko tumanin. Palubos na po. Mabaling ka din nga. Subyanan tati amin. Arnold. Kaya't ko, nung makapagtrabaho ako ton, isublik tumitlaing, intulong digit anak ta kaniyak. Kaya't ko sawan, iti pagmanugat, iserbik ka na kwada. Sabi ko matasampay nga naladaw ti amin. Nasulitak na kita doon, nagkura ka kanagit anak na. Diya kaya't, nga dumtang to ti aldaw, nga awanan ti kaduak, kanawan ti mga sikaso kaniya. Babalik ka di, ngay palubos mo. Arnold, ada karbangam kadagitubing, kadagitan lang ta. Nasayat unan na mo mga talyaw ni da. Ngayon nukas pagarigan ako ng nga sublyan ti amin kat sublyan tat kas agasawa. Kas narigatan na mapasama ka, Arnold. Gabutan na unag-unay ti sugat. Ngayon palay mo ti puso. Nakaununig. Nakaharo tinaramin mo. Ngayon saan ka aparitan ngagserbi ka nagitan nakta. Gapataruming unay dito. Tapno siyempre, intunog aglakay kan, amunda kan tumatakas siya nagitan nakta. Santo nga talagang pasamak ngagtipon ta para ka nagitan nakta. Ni Apo Diyos, ti mangigandang iti amin. Jak tulaan mo. Himno ita,
Kasla narigat ang Arnold. Ngayon nakas pagarigan tayo pakitam. Iti kinasayaat mo. Kinaimbag mo. Apikid din nga saan. Talamin sa anak lang nagayat. Siksika lang. Ngayon jak tulam mo. No mapasublik pa iti dati. Gayat ko ken ka. Iti agdama manong Nemi nagbalinan nga na siya at nga ama ni Arnold. Kasta ti bagbaga dagiti ipadpadamag dagiti talungan na. Makita dan nga nasingpet isuna. Nagaget. Manong Nemi. Kayat na manong Nemi. Ngayon tuno panaglulukat ti klase. Kahit na tumulong iti panagbasa dagiti anak ni. Tila mamin ano manong Nemi. Nagrador to ni Junior. Adak to pala ditoy. Kahit nukas kasanulaeng no talaga makatulungan ti asawak para kadagiti anak mi. Bakit? Adamat pakalagaan. Manong Nemi ti agdama adak pa lang dito Singapore. Ngayon matalgad tirik na, gabata na siya at ikasasaad dagiti talungan nako. Ken nasayat maten ni Arnold nga ama para kadakwanan. Kang kanayon ko ginawdawat nga sabi ko mata awan ton dagiti dumti nga bidot nga pagbabauyak. Ado manong Nemi dagiti sulisog dito ayang ko ita. Ngayon di akong kaya tagbidot ko nak. Pampanunutek, ipalpalagip, ngay mulat ipanunod ko, si asawa pailain. Si bibiyag pailain ti asawa. Kadyak kayat adada makabasol kanang pinto. Samat anapukaw manong Nemi ti komunikasyon mi, kada uncle, kani auntie, kamuta, napigsada pailain. Ikan ni Apo Diyos ida ti pigsa. Gapot kinasiyad na nga tumultulong kada kita kasapunan ti tulong. Iso na laeng, kadagupan mi nga tinulungan da may saak kadagiti. Saan nga nakapagturpos. Ngim at least, no lagi nagturpos dagiti anak ko, ti balegi da, balegi maten. Agaman ang unay, manong Nemi ti anos mo, nga nangi ornos, itinak pa nang ipatulod keng ka, dito tayo ti pakasaritak, kanagaman naklaunay, iti aling mo, anang intendbiyag, anang ibasa na ito, ipakasaritaan. Simple. Ngam amok, nga adda na, itulong na, nabati na, nga adal, uno pagsarmingan ti biyag. More power to your program, manong, and God bless. Ito yung narodagyaman na pagaya mo, sandali. No, talaga mariknak ti, iwas basak nga surat mo na pakasalitaan pamagayam ka talaga nga agluak. Nagtipon ti, yan. Ito yung narodagyaman nga pagaya mo, Menchi.